Siyam na buwan mula nang maipanalo niya ang titulo mula kay Saskul. Hindi siyang natalo sa kamay ng isa pang Thailander na si Medjen Singsurat. Pero ayon sa mga boxing aficionados, tsamba lang ang pagkapanalo ni Medjen. Hindi niya nakuha sa timbak, not because he had poor discipline sa loob ng gym, but because lumalaki na yung katawan niya. He was growing, he was maturing. At talagang hindi niya kaya yung timbang ng flyweight. Tinuloy niya yung laban kay Medjen, kung hindi siya mabibigyan ng premyo niya, at ninakaut siya ni Medjen. But that fight was a fluke. Sa ikalawang pagkakataon, muling bumangon sa pagkatalo si Manny. At mula flyweight, nagdagdag siya ng timbang at lumipat sa naging mas malupit sa ring si Manny. Taong 2001, unang lumaban sa Amerika si Manny. Nakalaban niya ang IBF Super Bantamweight Champion na si Lelo Honolo Ledwaba ng South Africa. Sa Las Vegas ginanap ang laban at sa loob lamang ng 6 na rounds, 3 beses pinatumba ni Manny si Ledwaba para makuha ang koron. Sa ipinamalas niyang gilas sa ring, bumanga sa kanya ang mga Amerikano. 5 successful defenses. In 59 seconds of round number 6, waves off the count and calls a halt to the bout. The winner. Dahil sa tagumpay na kanyang tinamasa sa Amerika, muling lumaban doon si Manny. Pinintirya ni Pacquiao ang 3 boxing icons ng Mexico na sina Marco Antonio Barrera, Juan Manuel Marquez at si Eric Morales. Siguro hindi naman niya talagang inisip na Mexican ba to, o kaya itim, o kaya dilaw. Wala siyang iniisip na gano'n. Basta ang iniisip niya, meron siyang kalaban, meron siyang pangarap, meron siyang hangarin. He wants to be able to prove that the Filipino can become a world-class performer. Sa 3 nabanggit na kampyon, si Marco Antonio Barrera ang una niyang nakatapat. Yung defining moment ni Manny Pacquiao, yung kanyang pagpanalo niya kay Marco Antonio Barrera. Nung tinalo niya si Barrera, that was when he established himself as a fighter of note. Sa naturang laban, ipinamalas ni Pacquiao ang bilis at lakas ng kanyang kamao. Tremendous hand speed by Pacquiao. Come up with the big show. Nagulantang ang Meksikano na sinasabing pinakamagaling na boksingero ng kanyang bansa ngayon. Hindi niya inakalang ganun si Manny. Ilang beses ring pinatumba ni Pacquiao si Barrera hanggang sa tuluyan ng hindi nakabangon ng Meksikano. Here's Pacquiao all over. Here comes the corner. Lawrence Cole is thinking about it. Will they do it? The corner finally does it. He did. And Lawrence Cole at the same time. Barrera was sort of asking them to do it in an indirect way. 6 na buwan ang nakalipas, sunod namang nakasagupa ni Manny si Juan Manuel Marquez, ang WBA Featherweight Champion. Sa mga unang yugto pa lang ng laban, ilang beses nang bumuwal si Marquez. Down goes Marquez again with another left. Pacquiao was all over it. Pero hindi natinag ang Meksikanong champion at nakabawi siya sa mga sumunod na round at nagtapos ang laban sa isang kontrobersyal na desisyon. Ito ang huling laban ni Manny Pacman Pacquiao. Dito muling ipinamalas ni Manny ang bilis at lakas ng kanyang mga kamao. Sa loob lamang ng 6 na round, pinatumba ni Pacman ang Meksikanong si Hector Velasquez para makuha ang WBC International Super Featherweight title. The new WBC Super Featherweight International Champion, Manny Pacman. Ngunit bago pa man siya tumuntong sa ring laban kay Velasquez, nanggaling sa pagkatalo ang ating kababayang boksingero. Natalo siya sa Meksikanong si Eric El Terrible Morales. Halos 10 buwan ang lumipas
Re-rest back ang ating kababayan at muling lalaban kay El Terrible. That's a fight I really don't want to think about, but a fight I want to pray about. Because I think this fight it can be the end of the career of either of the fighters. Kung mananalo si Manny laban kay Eric Morales, maituturing na siya na ang pinakamagaling na boksingerong Pinoy kung pagbabasihan ang kanyang record at kasikatan. Dalawang linggo mula ngayon ay muling masusubok ang galing ng boksingerong Pinoy laban sa isang banyaga. Sasabak na naman si Manny Pacquiao. At sa wika pa ni Manny, kanyang iniaalay sa bayan ang laban na ito, gaya ng ilang pang boksingerong Pinoy na inialay ang galing, husay, maging ang buhay para sa karangalan ng bayan. Ano pa nga ba ang ating maaring iganti kay Manny kung hindi ang taus-pusong panalangin na siya'y muling magtagumpay? Mabuhay ka, Pacman! Magandang gabi! Ako po, si Ted Filon.